Hi guys! Welcome to my vlog! Ay, akyat ako ng dito sa bukid. Akyat ako ng bukid guys. Pupunta ako doon sa aking kapitbahay. Giyang ako. Anad og kuan. Subidaon. Andon yung sa kanila guys. Diyan sa taas na yan. Diyan yung bahay nila. Doon yung bahay nila guys. Doon pala. Sa taas. Bye guys. Punta muna ako doon. Sarap ng hangin dito guys. May bahay doon sa baba.